Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Ito pala guys yung breakfast natin sa akin. Nescafe Impreso. At ito yung kape ng anak ko ay matcha. Pagdisal natin, bumili lang tayo ng 20 pesos para maubos natin. Muna tayo ng pagdisal guys. Para naman ito. Hinihila niya, hinahatag niya yung bike niya. Yun, nakasapay ko din. Good morning! Ngayon sinap din. Ito naman yun. Yun yun. Pagya ko lang. Hi guys. Hi guys.